Hello mga guys, ito si Cebuana ng Kalog. Hello. Balik tayo sa ating pabablog ngayon mga guys. Tanong. Kasi marami nagtatanong, libre nga ba ang passport kung mag-apply bilang katulong sa abroad? Okay mga guys. Ang sagot ko dyan ay libre po. Sa agency, libre po yan. Sa laws and regulations sa PUAE, libre po yan. Ang ating passporting. Okay? By the way, sa mga nag-a-apply na baguhan pa lang dyan, mag-a-apply kailangan ng parang live PSE yata, PSE at saka valid ID mga guys. Kailangan din yan. At saka wala kayong gagastuhin. Ang agency ang bahala sa passport nyo. Processing ng passport, ganyan. Online, pag online, sila nang bahala niyan. Kasi, handle ng employer yung passport mo. Pera ng employer mo yung passport mo mga guys. Kaya sa nag-apply dyan na mga ex-abroad, kailangan nyo ng refund. Pagre-refund, di ba? Kailangan maripanan yung passport mo. Passport is now 10 years validity. Kasi bago sa ni President Duterte. Guys, sa nagtatanong dyan, libre ba ang passport pag-apply bilang katulong? Yes, libreng-libre. Ito si Cebuana ng Kalog. Maraming salamat sa pagtatingin. At sa hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na kayo at don't forget the notification bell. Thank you.